Kailan pa na to? Kailan liter to? Kunin na rin natin ito. Kasama din. Ilang bar ba yung inano mo dito? Ilang bar yung silit mo? Mga kulang siguro. May kasama na siyang leads eh. Ha? May kasama na siyang leads. Kasama ng ganyan. Silak lang. Oh, yes. Rest lang po. Tingnan mo yung 1.5.9. Gamit ko na to. Masuk, ayos na. Ha? Hindi pa. Bibili na naman ng pipe. Magkukuha na naman ng pipe. 5 sa? Ayun, sabi niya, sira eh. Ang ano? Yung... Kuhan daw. Pipe daw doon. Hindi sira. Ano na sira ang pipe? What? Ay, sa labas na lang kayo kumain? Hindi. Sa... Bahay. Amoy ka, amoy lang. Kanina pa. Hindi ko... Pasok na ito, boss. Yung... Ano na yan? Pwede kayo dyan. Ah, sira na yung ano, boss. Check ko nga sana yung position filter eh. Na tumatakbo eh. Hindi, motor yun. Kaya Motor. nga eh... Baba klase. Hindi ko na ako. Hindi naman ako makatawid doon. Akit ka doon. Kaya nga doon, i-empty na na yung tubo. Kaya ano muna yan. Parang sa palahan ko. Hindi pa. Mahal ko na yung tanong na. Huwag ka pa kayo kusina din. Ayun. Sa check lang eh. May pundo eh. Bira na naman yan. Sige lang. Sige. Yun. Sabi na. Sapat na eh. Mas yan na natin dito dyan. Tama eh. Tubig pa sa baba, ayaw pa magkasama. Hindi, mahina na yung buwan. Eh sabi ko kay Alvin, palitin na rin yung ito. Eh, ikaw na nga yun.
Hindi, yung pinagpalitan na rin yun. Yung mga yan, pinagpalitan na yan. Kasi nga mahina na yung, Pressure. bumaba na yung buwan. Lumami. Baka bigla ako meron sa'yo.